Dahil sa kumakalat na sakit at travel ban ng mga bansa ay mahihirapang bumiyahe si The Monster Inoue papuntang USA. Kaya ang labang Casimero Inoue na gaganapin sana sa Las Vegas noong April 25 ay naunsyami dahil sa epidemyang kumakalat ngayon sa mundo. At tinuldukan na rin ito ni Bob Arum, ang top rank promoter. Pero para di daw masayang ang ilang buwang training ni Casimero at habang nasa USA pa siya ay hahanapan siya ng magaling din na kalaban na taga USA lang din. At ito nga daw si Joshua Don't Blink Greer Jr., ang WBO number 1 contender. Ang tanong mga pre, sino ba itong si Greer Jr.? Magaling ba talaga siya? Yan ang pag-usapan natin sa videong ito. Pero kung bago ka sa aking munting channel, pasuporta naman pre, click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga bago kong upload. Joshua Don't Blink Greer Jr., WBO number 1 contender na sana undercard sila kasama ang WBO number 2 contender na si Jason Moloney sa laban nila ni Inoue at Casimero ay ang gustong itapat ni Bob Arum para di daw masayang ang pinagpagurang training ni Casimero ng ilang buwan. Si Greer Jr. din ang IBF number 2 contender ni Inoue at nagpahayag din ito ng kagustuhang makaharap si The Monster ng Japan. May matibay na record si Greer Jr., 22 wins, 1 loss, 1 draw, at 12 dito via KO. 5'4 ang height, 25 years old. Siyang may hawak ngayon sa WBO North American Boxing Organization, bantamweight belt, skills, speed, movement at punching power na may 50% knockout rate si Greer Jr. Ilan sa mga highlights na laban ni Greer ay ang pag-knockout niya sa undefeated prospect na si James Smith noong 2017 na naging finalist ng ESPN bilang knockout of the year. And that dropped it just like that, walked right into that right hand we've been talking about it. And that's it, it's over. Ang laban din niya kontra sa ating kababayan na si Giovanni Escaner na kung saan nanalo siya via knockout at nadepinsaan ang titulong WBC Continental Americas Bantamweight. Body shot. It wasn't a liver shot. It wasn't a liver shot. It was a right hand to the body. Beautifully placed right hand right Like there. it's on the play. Greer. Delayed reaction. At ang controversial niyang panalo laban kay Nikolai Potapov para sa bakanting WBO North American Boxing Organization Bantamweight title. Kilala din itong si Greer Jr. na madalas nagdadala ng pilo o unan sa weigh-in at sa laban bilang trademark niya o gimmick na ang ibig sabihin ay papatulugin niya ang kalaban. Base sa pahayag ng kampo ni Casimero ay hindi sila lalaban sa iba dahil sa The Monster talaga ang pinaghahandaan nila. Pero kung sakaling matuloy ang bakbakang Joshua Don't Blink Greer Jr. at Janrel Cuadro Alas Casimero, kanino ka? At hanggang ilang rounds lang ang laban? Paki-like naman pre kung nagustuhan mo ang video ito.